So mga guys, unboxing tayo ng Probeatstour Pro Wireless. Susunod na! Guys, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to subscribe, click all the notification bell, like and share na rin po sa inyong friendship to notify sa mga bago kong YouTube videos. Salamat! Hello guys, unboxing tayo ng Beats Bluetooth wireless headset. Binili po ito ng aking coworker for me. Laga niya ay 35 GD. Nasa $50 pero sale siya sa Xiaomi. So, Beats Tour. So, naging 15 JD na lang siya, affordable. 15 times 69, yun na po yun. 69 pesos, 67 pala pesos. Unboxing tayo. Hindi pa siya, sealed siya, sealed. Ano, ang sabi dito ay 6-hour battery life. Okay. Picture niya. Rechargeable pa siya for sure. With carrying case. So, parang nung nakaraan po na. Okay. Buksan natin. Ang kalaking discount ito kasi imagine from 35 GD, ano na lang siya, 15 GD. Ayun, kaka-sealed po yan. Hindi ko po yan ano. So, siguro yung carrying case niya. Ay, meron siyang ito. Type C. Type C, guys. Ang cute. Ang cute niya. Siyang product sa yan. Kalagay dito wireless 5 point more compatible with Apple iOS and Android smartphones. Rich function, one button control, easy pairing, H3 ang pangalan niya. Click connect, indicator light, charging, play call, play about 5, standby, mobile charging 150 hours, charging box, where schematic. So kahit ano siya guys, may right and left din. Bluetooth connection H3, power input DC5 pre, magnetically suction charger, magnetic daw siya. Power button, pag ipipress yung, ito daw ito. Okay, kunin natin ang isa. Masan yung, may nakalagay ditong large, left and right. Wala siyang nakalagay guys, so pwede siya kahit left and right. Hulaan na lang natin saan siya papasok. Ito dito syempre. Wala nga naman dito. Pwede rin siyang paganyan. Di ba? Wala naman siyang sinabing kung whatever you need the guys or saan kayo convenient, di ba? Basta siya nakasokbit lang siya sa tenga. Palagay dyan, right, left. Wala naman nakalagay kasi kung left or right siya. Sana may letter siya L or R. Wala eh. Pero nakita din, nakalagay as L and R. Headset when charging, red light is always on. Full power red light, turning blue light. So kung full na siya, turn red siya. Blue. Ano ba ito bubuksan? Okay, di-open lang siyang ganyan. Ignorante. Yung charging niya dito. So, left. Kung saan siya pumasok. Magnetic siya. Pula siya, so that means it needs charging. Antay na lang natin na mag-blow kaya. Antay natin na mag-blow. Ang cute-cute niya. Pwede kayong isara. Silipin natin kung... pag isinara siya namamatay. iOS, Android, rich function, play pause, short press, play hang up, pag long press in the boot, parang long press i-reboot nyo.
Long 4 seconds power off. Pag 4 seconds na power, long press power off. Double click previous song, 3 click volume. Next song, 3 click volume plus. Okay. Okay, open the Bluetooth, search H3. If the left and right headset do not connect within one headset will enter standby mode. If necessary, please turn off the headset and follow the above steps to connect. Subukan lang natin guys kunin ang isa ha. Excited na ako eh. Isa na lang natin. So ngayon, i-connect ko siya rito sa isang Bluetooth. Connect natin. Okay, Bluetooth. Yan na natin ang scan tayo. Wala, hindi pa siya nag-ano. Ayan, H3, umikot na siya. H3 tayo. Okay. Pair. Connected. Narinig ko rito. Hindi nyo narinig, pero sabi niya connected. Ngayon, subukan kong magpatugtog sa YouTube. Ganda. Piplay ko ang aking YouTube. Ang lakas. Naan na lang. Ganda ng tunog guys. Tugtog tayo ng ano na. Tugtog ako ng photograph. Ni ads. Papatugtog ko si Ed Sheeran. Ganda. So, medyo garal-gal lang siya ng konti guys kasi it needs charging. So, makulit kasi. I-charge ko na lang. I-charge ko. Dapat naka-full charge siya. Buksan natin. It needs charging. So, charge na lang hanggang sa ma-full siya. Then, later ko na lang siya gamitin. So, yun lang guys. Very affordable siya for the meantime kasi sale siya. Xiaomi Beats. Kung alam niyo yung Beats na headset na gano'n, ang laki. So, ito yung small version niya. Bluetooth wireless headset. That's the Probeatstour Pro Wireless by Xiaomi. So, ayan lang guys. Hindi pala Xiaomi, Beats. Kulit. Sa Xiaomi niya kasi binili. Ang kulit. Xiaomi kasi yung plastic. Ay nako. Anyway. Yun lang guys. Okay na yan. So, excited lang mo gamitin mamaya ang akin. At least may alternative ako na Bluetooth headset. Kasi yung isa pag nalolobat dito. Diba? Full charge ko lang siya. Then, ready to use. Okay? So, aking Bluetooth Beats 2 Pro Wireless. Salamat!